Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan po. Ngayong araw na ito, gusto ko pong talakayin sa inyo ay tungkol sa container gardening. Nowadays po, especially sa mga nakatira sa mga subdivisions, isa pong suliranin natin mga mahihilig mag-alaman ay kung saan tayo pwedeng mag-garden. So, especially mga nasa subdivisions, maliliitan lote niyan, wala tayong espasyo na pagtataniman ng halaman na pwede tayong mag-garden. Isa pong solusyon dyan ay ang container gardening. So, ano po ba yung mga dapat isaalang-alang sa pagsisimula sa container gardening? Ito po ay yung mga pasok na gagamitin natin, mga container. Katulad nito, ito ay plastic na meron siyang butas, daluyan ng tubig, and meron siyang plate. Meron din po tayong mga nabibili ng ceramic containers like this. Pero ito, wala siyang butas. Pwede nyo siyang butasan, pwede rin hindi. So, ano bang disadvantages ng walang butas? Ang disadvantage niya, hindi siya lalabas yung tubig. Ang advantage niya naman, pwedeng konti-konti lang yung tubig. Yung pagdidilig ng halaman. At meron din tayo, syempre, yung mga mumurahin na plastic na paso na nabibili sa mga agricultural supplies. Yan, so ipapakita ko po sa inyo kung paano ako mag container gardening. So, unang-una, meron akong plastic na paso, and meron din akong potting soil. So, ano po ba yung potting soil ko? Ito po ang potting soil ko po ay yung ordinary na potting soil. Meron din tayo nabibili sa mga Ace Hardware, ganyan. So, ito, hinaluan ko lang siya ng agricultural perlite. Ano po bang silbi ng perlite? Ito pong perlite kasi nag-a-absorb siya ng water. So, kapag lalong-lalo na kung indoor plants yung gagawin mo, ang silbi nito, hindi mo na kailangan siyang magdilig ng magdilig. Saka nagko-condition din siya ng soil. So, ang mix ko po ng soil na ito ay potting soil, peat moss, and agricultural perlite. Pero kung wala naman perlite, pwede naman yung haluan nyo yung lupa nyo ng alam nyo yung kusok o kaya yung mga pinagkiskisan ng lagare, ganyan. Yun, pwede yun ihalo sa lupa. Maganda rin siya sa lupa. So, unang-una, lalagay ko yung lupa natin. By the way, ang gagawin ko po ay indoor plants kasi ayun po. So, meron ako ditong dracena. Ito ang gagawin kong pang-center. So, tatanggalin ko lang yung mga sobrang mahabang dahon. Tapos ito na yung ilalagay ko sa... Kita nyo, nung tinanggal ko yung paso niya, iningatan ko yung ugat niya, iniyaan ko lang siya. Pero mas maganda rin, buwagin niya yung ilalim ng konti para yung ugat niya mas lalong maka-explore sa ilalim. Yeah. And then, lalagyan ko siya ng soil ulit. Tapos ngayon pipili ako, nakita nyo itong mga maliliit na nasa gilid. Pipili ako ng mga pang-sightings niya. Katulad nito, meron ako mga propagated na photos. Okay. Ayan. Nalagay ko lang siya dito. Kaya ko na maliit. Nalagay ko siya sa gilid. Meron ako dito ng hydra. Nalagay ko rin siya dito. Alright. Meron ako dito ng peperomia. Nalagyan natin ng lupa. And last,
finished product. Pwede na siyang diligan ng water-soluble fertilizer. Ano po ba yung fertilizer na dapat natin gamitin? Meron po tayo tinatawag na 20-20-20 water-soluble fertilizer. Ayun po yung nilalagay namin dito para mas tumiba yung ugat niya. Saka mas lalo siyang tumaba yung halaman natin. Alright? Ano po bang silbi ng indoor plant sa loob ng bahay natin? Marami sa atin mga kababayan medyo dinidisregard nila yung importance ng indoor plant sa loob ng bahay natin, sa loob ng opisina. Kaya ang importansya po nito, especially sa loob ng mga offices natin, na we are surrounded by computers, printers, yan sa mga opisina, na nagre-release ng benzene, formaldehyde. Ayan. Ito po ang naglilinis ng air na hinihinga natin sa loob ng ating mga pamamahay. And kung mapapansin nyo, yung iba naglalagay pa ng indoor plant sa loob ng CR. Kasi po ito, lalo na po itong drasena, ang lakas po nitong maka-absorb ng bad air, ng formaldehyde, ganyan, benzene. So ito po ang silbi ng ating mga indoor plants. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga opisina natin, yung meron silang mga indoor plants sa loob ng opisina nila. So ito po yung naglilinis ng hangin natin. Isa rin pong factor na dapat isaalang-alang sa paglalagay ng indoor plant sa loob ng ating bahay sa mga opisina. Kailangan niya, first of all, kailangan niya ng artificial light. Kailangan niya at least 8 hours na light. Hindi pwedeng madilim. Pwede sa gabi patayin, pero sa araw kailangan maliwanag siya. Meron siyang source of light. At ang temperature sa loob, kailangan hindi rin masyadong mainit. And siyempre, kailangan din siyempre ng water. So, paano po ba ang pagdidilig ng indoor plants? Ang pagdidilig po ng indoor plants at least twice a week. Kung ang room temperature naman ay malamig, pwedeng once a week lang ang pagdidilig. Depende sa moisture ng lupa. Kung nakita nyo tuyong-tuyo siya, kailangan na siyang dilig. Pero kung basa pa naman, hindi pa siya kailangan dilig. Okay, let's proceed to the other one. Ito naman ay isang ceramic. Pipili ako ngayon dito. Let's say this one. Tatanggalin ko ulit yung mahaba. Tapos lalagyan ko siya na lupa. Alright. And once again, bubuwagin ko yung ilalim para yung itong ugat na to maka-explore siya sa ilalim niya. Tapos lalagyan ko siya ng lupa. Tapos lalagyan ko ulit siya ng mga pang sides. So again, meron ako ditong hydra. Sige lang. Yung ating finish. Tapos meron ako dito kasi ito pong mga halaman na ito, this one is aglonema. Kadalasan na ito po mga nagkalat lang po ito sa paligid natin. Hindi po natin alam ito. Medyo may kamahalan din ang presyo nito.
Kung mapapansin niyo po kapag naggagawa ako ng overpass, laging naglalagay ako ng pang center. Kailangan kasi mataas yung gitna. Tapos yung sa paligid niya, mga maliliit lang. Katulad nitong halaman na ito, itong Syndapsus aureus photos. Nagkarat lang po sa atin. Madali lang ito padamihin. Ito na yung isa natin. So mga friends, ito na po yung mga nagawa ko. Katulad na ito sa aglonema with photos in the side. Ito naman po yung Dracena. Kasi ito yung ginawa ko nasa plastic container. And meron pa ako isa ginawa. Ito. Lagay ko siya sa special na paso. Sa container gardening po, pwede din po sa mga gulay, sa mga vegetables. Katulad nito, meron ako dito kinchay. Ayan. Dito ko lang siya nilagay sa plastic na paso. Actually, hindi naman po tayo hindi naman maselan sa mga sa paso na pwede gamitin, sa mga containers na pwede gamitin. Katulad na itong isa. Meron ako ditong talong, pero tingnan nyo kung saan siya nakatanim, sa styrofoam lang. Yan. Pero ay importante talaga, kung gulay ang gagawin natin, kailangan meron siyang drainage sa ilalim, merong butas sa ilalim yung ating container na gagamitin. Yan. So ayun po, sana may natutunan kayo ngayong araw nito. For more tips and tutorials, please like my page on Facebook, Dan Post Official. Ayan po, pakishare po yung mga video ko sa mga friends po ninyo. And also, please subscribe in my YouTube channel, Dan's Greenhouse Tutorial. Ayan, pwede po kayo mag-subscribe and share nyo po yung mga videos ko. Maraming salamat po. Much love and God bless po sa inyo lahat.